Hi, good morning. Sa video na to guys, ipapakita ko sa inyo itong mga latest sabon na ginawa ko. Like this, goat milk and coffee scrub soap. So, lilinisin ko siya sa pamamagitan ng aking beaver cleaner. Gaya nito. So, ayan. So, itong mga edges na to guys, pwede namang ganito na lang siya i-package, pero parang gusto ko siyang maging more malinis yung edges. So, gagamitan ko nito. So, ganito lang yung aking sistema. So, ang ganda ng gilid. So, hindi siya, ayan. So, ito naman ay pwedeng hindi na siya ipi-plain or hindi na siya gagawin ganito. Pwedeng ganito lang siya, but then para medyo attractive yung sabon mo at mag-enjoy naman yung mga bibili. So, gagawin natin siyang like this. So, madali lang kapag mayroon kang gamit na ganito. Pero pwede rin gumamit ng potato peeler or yung vegetable peeler or fruit peeler. Marahil ang ilan sa inyo ay nagtatanong or nag-iisip paano gumawa ng sabon, or maybe gusto niyo yung gumawa ng inyong sariling sabon, personal. So madali lang gawin. At simple lang ang mga ingredients. 3 ingredients lang actually guys ang kailanganin para makagawa ng sabon. Yung 3 basic ingredients ay oils, distilled water, at saka sodium hydroxide. So, 3 lang talaga ang ingredients for making natural soap. So, yung iba naman, so kagaya ng papaya or avocado soap, so yung mga yon, yung papaya, avocado, green tea, ang tawag doon mga additives. So, kung gusto mong maging appealing ang iyong sabon, so, gagamitan mo siya ng mga additives like instead of water, you can use goat milk or coconut milk. And then, pwede mong lagyan ng honey, oatmeal, aloe vera. So, yun yung mga additives. Pagdating naman sa kung gusto mong maganda ang sabon mo, may color. So, pwede kang gumamit ng mga natural colorants like turmeric, annatto, alkanitro. Kung ang iyong skin ay sensitive, so pwede kang mag-create ng iyong sariling sabon to address the needs of your skin. One time, sa aking birthday, yung aking hubby ay nagregalo sa akin ng book, How to Make Soap, Artisanal Soaps, How to Make Your Own Handcrafted Soap. So, naging curious ako. Una, medyo nagtaka ako, sabi ko, pwede ba akong makagawa ng sabon? And then, binasa ko yung book. Sabi ko, wow, ganito lang pala. 3 ingredients lang naman pala talaga ang original. Yung science of making soap ay 3 ingredients. Liquid, oil, at saka sodium hydroxide. And then, nanood lang ako ng maraming tutorials sa YouTube. And then, para maging mas confident ako sa aking paggawa ng sabon, nag-research ako ng yung online class or yung
hands-on class on making soap. At nakatagpo naman ako dito. So, malapit sa amin. So, nag-attend ako ng soap making class. Pero 1 hour lang or 2 hours lang yon, para lang i-demo sa akin kung paano yung sistema ng paggawa ng sabon. Siyempre, gagamit ka ng sodium hydroxide at alam natin ang sodium hydroxide ay caustic. So, kailangan extra ingat. Kaya ako nag-attend ng class para malaman ko hands-on paano nila minimix or yung sistema talaga ng paggawa ng sabon with only 3 ingredients. So sabi ko, wow, madali lang pala. So buhat nun, nanood ng YouTube. So nagustuhan ko siya. Sinubukan ko ang mga additives like avocado, carrots, oatmeal, honey. Ayan. Papaya, mga prutas. So, ganun lang kadali. Very fulfilling experience. So yung mga first batch na sabon na ginawa ko ay pinangregalo ko lang sa mga kaibigan, sa mga kakilala, at nagustuhan nila. So yun ang naging encouragement ko para ituloy-tuloy ko na ang paggawa ng sabon. Very fulfilling. Nakakatuwa. Yun ang feelings ko. Natutuwa ako na ang sabon na aking ginagamit ngayon ay sarili kong gawa. At alam ko ang mga ingredients na nilalagay ko dito sa aking sabon. Ang commercial soap na ating nabibili ay kakaiba sa natural soap na gaya nitong mga ginagawa namin or gaya nitong ginagawa ko. Kasi ito, mga natural ingredients talaga. So, after na malinis yung sabon, ilalagay ko na siya ngayon sa aking soap bags. Gaya nito. So, this one is cocoa oatmeal soap. So, ilalagay ko lang siya dito sa loob. So, ito naman ay nabibili online. Mayroong soap supplies, mabibili online. So, napili ko itong box na to kasi it saved time, tipid sa oras. Instead na yung irarap ko siya. So, ito, ganito lang. Oops. Ayan. So, itong windows na to, makikita yung design. Sa window, tawag nila dito window. So, dito aamuyin ng mga customer yung sabon. Mabilis lang. Ayan. Matapos mag-assemble yung box, so lagay mo lang siya sa loob. There. So, ayan. Cocoa oatmeal soap. Dito aamuyin ng mga customer. So, after that,
May ginawa akong label, Avery. Punta ka lang sa avery.com, mabibili mo na itong label na to. So, yan. So, yung sa likod naman, yung kanyang ingredients, list of ingredients. So, ganyan lamang po kadali. Tignan natin tong goat milk and coffee grounds. Medyo iba ang aking label dito, square. Center mo lang siya. Sa likod naman, yung kanyang mga ingredients. So, mag-comment lang kayo guys if you like this video and I can help kung gusto niyo magsimula or paano gumawa ng inyong personal na sabon, and then later on, pag nagustuhan ninyo, you can make this as your own business. So, thanks for watching and please like and subscribe.